Patay ang isang 26 anyos na lalaki matapos na pagbabarili ng caretaker ng isang palaisdaan sa barangay New Kaaluan, Tinambak, Camarines Sur. Mag-aalas 10 ng umaga nitong Linggo, Agosto 17. Kinilala ni Police Major Glenn Alumid, ang acting Chief of Police ng Tinambak Municipal Police Station ng biktima na si alias Pong, may live-in partner at residente ng barangay Bagakay Bayan ng Tinambak, Camarines Sur. Habang kinilala naman ang suspect na si alias Rudy, senior citizen at residente ng Calabanga, Camarines Sur. Batay sa investigasyon, naaktuhan ng suspect ang pagnanakaw ng alimasag ng biktima at 3 pa nitong kasamahan sa nasabing palaisdaan na nauwi sa pamamaril. Nagkataon po na andun din yung bantay nung nagnanakaw yung 4. Yung 3 nakatakbo, yung isa, yun po yung nabaril. Matapos ang insidente, agad naman na sumuko sa otoridad ang suspect at itinurn over ang ginamit itong Magnum caliber .357 na baril. Yung suspect po, nagkausap naman po sila nung pamilya, yung pamilya ng victim is waive po sila ng affidavit of disinterest to file a case. Sa kabila nito, mahaharap pa rin sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang suspect dahil sa ginamit nitong illegal na baril. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.